Oh, lolo. Grabe. Kabahan ka na. Crossing dire-diretso. Ayoko. Natakot sa mga aso. Yan, diretso lang, tanda lang. Ayoko, be. Sige. Yan ang mga hari ng kalsada. Ano mo ba? Tahimik na ako. Alam mo, nagpa-practice pa lang yung tao eh. Antayin nung matuto ko at inipad kita. Diba? Yo, what's up mga kalabarkada? Wala tang gasolina to? Meron. Second day training ng pagdadrive ni Mrs. Wala yatang gasolina to? Ha? Kung maubos yung gas, di magtulak tayo. Ay ah. Magdalak ka ah. Hindi ako. Yun lang naman ang option nun eh. Hindi ako magdalak. Hindi ako. Yun ang mga kalabarkada. Ba? Bumibilis na magmaneho si Mrs. Dati 20-20 lang, ngayon maabot na siya ng 40. Uy, guys. Bali matagal-tagal rin tayong hindi na turuan si Mrs. na mag-drive. Gawa ka nung super busy sa tindahan. So ngayon lang ulit. Ano yung magpunta ba eh? Bahala ka. Ikot mo sa Dulawan. Tawad? Oo. Grabe, tumatatlong 40. Sige. Ano na yun? Practice lang. Practice lang. Saan tayo mag-on? Dalawan? Oo, Dulawan. Bali, ikot lang tayo sa Dulawan. Pero ang labas din natin malapit dun sa bahay. Marimpay din. Pangit din din. Pangit. Ano yun? Lubak-lubak? Kaya, hindi naman masyado kasi hindi naman tag-ulan. Mahirap dun idaan pag puno na tag-ulan. Kasi maputik talaga dun. Ayaw ko doon. Saan? Malubak sa Dulawan. Ayaw ko Iikot, basta diretso mo na ng Dulawan. Ikaw mag-drive doon sa lubak. Oo, sige. Ikaw maghawak ng camera. Pero pagdating sa semento, ikaw na ulit. Na? Pagdating sa semento, ikaw na ulit mag-drive. Oo nga, ayaw ko nga sa lubak din. Ayaw ko sa lubak. Oo, sige. Alright. Oh, lolo. Grabe. Kabahan ka na. Crossing dire-diretso. Wala namang ano? Wala namang motor? Sabagay. Pag siyempre pag may motor, Pinto ka. ito ako. Yan. Ay, pa nandyan na kayo. Ah, Huli kayo sa nanay nyo. Ayan, may huli na sa camera. huwag kang matulog ya. Ay, ang bulog mo. Ay. Huwag kang matulog. Bali, gusto na raw na madali ang matuto si Mrs. sa pagdatrip kasi magmumotovlogging na rin daw siya. Lalagyan na rin natin ng camera yung helmet niya. Nakakatakot kasi to. Akala mo, totoong tao yan, oh. Nakadamit pa. Oo nga, ano yun? Scarecrow? Ha? Ano yun? Alam mo, parang pambugaw ng pag. Pambugaw ng mga ibon pag na may pananim.
na yung kinakatakutan ng lahat ng mga nagdadrive. Be, habulin na tayo niyan. Ha? Hindi, hahabulin tayo niyan. Sige, dahan-dahan lang. Ay, be. Sige, dahan-dahan lang. Sige lang ah. Ayoko. Ayoko. Natakot sa mga aso. Sige, diretso mo lang, dahan-dahan lang. Ayoko, be. Sige na, sige na. Ayaw? Sige. Hawakan mo. Bira. Mahirap na. Okay, wag mong ano wag. Hawakan mo na maigi ang camera. Kamerahan mo. Yan ang mga hari ng kalsada. Ano mo pa? Uy. Okay na. Pwede na, pwede na. Awak mo. Tao sa mga aso. Ito ba yung habulin ng aso? Doon ka matututong mag-drive pag may mga aso. Bumibilis kayo. Be, walang gasolina to, sabi ko sa'yo ah. Abot yan. Kakalagay ko lang kahapon. Hindi naman mo kukumpleto yung driving skills mo be kung walang tirik o walang hindi naubos yung gasolina. Hello! Dala Ma'am Dayan, shout out kila Ma'am Dayan. Ano? Ay, Shout out kay Kapitan. ang gulo mo, be. Ay, huwag kang magulo ah. Sige, sige, sige. Pag-practice ako, galaw ka lang galaw. Pero nakokontrol mo na yung manubela? Shout out! Update pala tayo dito kay Mio. Bali, napanood nyo naman nung nagpalit tayo ng set cover. So far yun pa lang naman yung napapalitan natin dito sa motor na to. Tapos about naman sa mga makina, ganyan o ibang spare part, okay naman siya, wala naman nagiging problema. Parang may nakasunod na drone, no? Saan kaya pumunta sa lakar? Ha? Saan kaya pumunta sa lakar? Siwan ko lang to. Dito pala tayo, papasok pala tayo dito sa waiting shed. Be, hindi ko alam mag-ano. May daan kasi dyan na papunta sa Marimpay. Be, Ha? hindi ko alam. Ah, sige na ako na. Ayoko nang Oh, natatakot pa si Mrs. sa lubak-lubak. Hindi pa niya na-control. Ha? Ikaw ulit mamaya sa semento. Ano, nakapusto? Ha? Nakapusto? Naka-record dyan. Ano, nakapusto ka? Mag-vlog ka rin ah. Hirap kasi na pag-driving din si Mrs. dito dahil mamaya papakita ko sa inyo kung bakit. Dapat doon na lang tayo, nagpabalik-balik na lang tayo doon. Sa high school, papunta dun sa high school, no? Sa high school. Balik na lang tayo. Change kun tayo, change menu. Change menu na lang tayo. Ano, change mo? Ikot na lang tayo dun. Kasi malubak na dito. Oo. Baka natatakot rin ako mamaya baka sumayad to. Eh, naka-lowered kasi to mga kalabarkada si Mio. Malalim pa naman yung ang
Oo. Harap mo naman sa akin. Oo. Talagang harap sa mukha ko. Doon tayo sa paliko dito. Mahirap na. Uy, magdito doon tayo sa papa. Kaya ako. Meow. Meow. Ate na. Sige na. So, palit na lang kami ng daan. Masyadong mababa kasi dun. Baka mamaya sumayad itong si Mio. Ano, nakaisip ka na ba ng pangalan niya? Mo. Ha? Mo. Mo? Ang gandang pangalan ng motor mo. Mio, Mo. Yun na ba talaga? Sige, managinip muna ako. Bakit? Kasi magulo biang, gulo mo naman. Oh, sige, sige. Ang bigat mo kaya nadadala mo ako. 80 kilos lang naman ako. Ang naman ang gulo mo, pagalaw ka pa ng Ah, galaw. sige, sige, sige. Tahimik na ako. Alam mo, nagpa-practice pa lang yung tao eh. Antayin nung matuto ko yan sa inipad kita. Nagre-reklamo na yung hinete natin. Hindi makapag-concentrate. Magulo po kasi siya. Uy. Kilala ko ba yun? Ako ang kilala niya, si Rui. Ay, ikaw ba? Oo. Kasama namin sa Paco dati yun, be. Si Rui. Ay. Yung taga-Dulawan ba? Oo. Ah. Yan nga yung mga kasamahan niya noon. Kasamahan ni... Kasamahan nila Mantas noon doon sa ano? Doon sa Paco. Sinabi. Lasang busena nito. Sana wag lumabas yung ako. Wala, di na yung lalabas. Nakita ka na eh. Grabe. Kaya dagdagan mo yung speed ko para makon mo. Dagdagan mo yung speed mo. Kita mo Oo. pa yung tao. Naiinip ka? Ha? Naiinip ka na yata eh. Hindi ah? Iwanan ka yata dito. Grabe. Next na vlog natin siguro kay Mio, i-try natin yung gas consumption niya kung matipid pa ba o hindi na, kasi siyempre model 2018 pa to at bali third owner na pala kami, so hindi natin alam kung matipid sa gas o hindi. Kasi yung ginagawa ko kasi karga lang ako ng karga sa gasolina, hindi ko na napapansin kung ilang kilometers yung tinatakbo sa isang truck. Yun ang next na ipa-vlog natin dito kay Mio. Wala namang sa likod ko, eh. Ha? Wala naman. Wala. Nagkipreno nga ako. Sige. Natin ay. Ang kalang tubig? Wala pa? Wala pa. Bali, nagpakarga kasi kami ng tubig kanina. Kaso sira yung kanila mineralan. Tapos bukas wala pa lang kuryente bukas, brown out pala no. Run out maghapon. Oo.
Kaya baka hindi tayo makapag-upload bukas. Ano ka mag-upload? Wala kang kuryente. Ha? Wala kang kuryente. Kaya nga eh. Kaya baka hindi tayo makapag-upload. Kaya naman na ni Mrs. na mag-isa na magmotor, kaso natatakot pa. Kita nyo naman kanina, may mga aso lang. So natatakot pa siya. Pero umu-overtake na. Oo, bakit sakay? So yun nga, syempre mahirap din naman kasi na siya na muna mag-isa. O hayaan na natin siyang mag-isa, gawa ka nung delikado, di ba? Lalo na sa mga ganyang aso, biglang tumatawid. Kaya nang mag-control ng motor. Pero kunting push pa. Makakaya na lang mag-isa. Ano, ikot pa tayo? Sige. Ikot pa tayo? Alright, update pala tayo. So nakabalik na tayo dito sa bahay. Ay, Ano, ikot pa tayo? ako na magpasok. Ikot pa. Ikaw ah. Ikot mo pa. Chad, hindi ka mag-overtime, Chad. Dad, gusto na yan. Kaya na. Overtime na. Ay, wala palang tubig bukas. Ano? Ay, oo, kaya dapat magkarga sila. Wala palang kuryente. Ano, ikot mo pa? Wala pa namang kot. Ikot mo ah. Wala pang. Wala pa namang bibili. Alright mga kalabarkada na. Ayaw na ni Mrs. Wala na raw gasolina eh. Kaya ayaw na mag-drive, wala ng gasolina. Ibig sabihin, pag ginamit ko ito, naubusan na ng gasolina, ako magkagasolina na naman. Ang bira. Isa lang ibig sabihin nun, ako na naman magkagasolina nito. Okay. Uy. Alright mga kalabarkada, no? So, dito na matatapos yung vlog natin. So see you po sa next na vlog ulit natin. Mabit pa.